Morning mga boss. Meron tayong liempo. Minarinate ko sa toyo, kalamansi, paminta, sa kunting bawang. Yun lang mga boss. Saka ito, isda na mangagat. Huli sa bingwit, isang piraso lang. Ihawin natin to lahat. Ihaw mga boss. Ito na mga boss yung ating liempo. Sinalang na natin. Kunti lang yung bagaw. Dahan-dahan lang pagluto mga boss. Napakabango. Sarap na naman ang ulam natin. Mga boss, nabaliktad na natin. Dahan-dahan lang para hindi siya masunog. Saka yung uling niya kukunti lang para dahan-dahan lang pagkaluto. Napakabango mga boss. Nilagay na natin yung isda na mangagat sa gilid. Isdang mangagat. Tapos yung pinagmarinita natin ng baboy kanina, bubuhos natin to para mas lalong lumasa pa yung ating baboy. Inihaw. Usok. Para malasang-malasa siya mga boss. Yung isda natin ng mga ngagat, dahil sariwa yan, asin lang ang nilagay natin mga boss. Yung isdang mangagat. Sarap nito mga boss kasi sariwa. Isda, huli ito sa pinamingwitan kanina. Rapsa naman ito mga boss. Sariwa yung isda, sariwa din yung karne. Yung karning baboy mga boss dito, fresh, di pa nalalagyan ng yelo. Kasi araw-araw may nagkakatay dito sa amin. Hindi makatulad sa ibang lugar, frozen meat na. Ito sariwa. Kaya kunting ingredients lang, malasa na. So ayan ang mga boss. Inihaw natin liempo at inihaw ng mangagat na isda. Pakasarap nito mga boss kasi sariwang sariwa. Ayan mga boss kalahating kilo na liempo sa isang isdang mangagat. Dahan-dahan lang ang pagluto mga boss para juicy yung ating liempo. Tapos yung isda natin saktong-sakto lang. Yung hindi masyado sunog. Kasi yung uling yan mga boss, kunti lang yung nilagay ko para talagang hindi mabigla sa pagluto yung ating inihaw na baboy at inihaw na isda. Paano? Ulit na lang. Malapit na ito maluto. Mga boss, binaliktad na natin yung yung isda natin na mangagat. Ayun ayan, saktong-sakto lang yung pagkakaluto niyan mga boss. Hindi naman masyadong sunog. Sakto lang. Dahan-dahan lang sa pagluto. Yung liempo natin malapit na rin maluto. Yung iba niyan luto na. Pero mahina naman yung uling. Kaya dahan-dahan lang mga boss. Malapit na maluto. Sarap ng isda natin. Sariwang sariwa. Yung baboy sariwa din. Simple lang ulam natin. Ngayong pananghalian. Yummy. Mga boss, luto na. Hainin na natin to. Sausawan natin ito, suka. May ginawa akong sausawan. Kay CG, sausawan niya ketchup. Sa amin ni Mrs. suka.
boss, luto na yung ating inihaw na isda na mga agat saka inihaw na liempo. O paano mga boss? Huwag tayo ulit makakalimot tumawag sa itaas. Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Hindi mo kami pinababayaan. In Jesus name, maraming salamat po. Kaya sa mga bago dyan, please like and subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga bagong video na parating. Ayan mga boss, o paano? Kainan na. Ang oras ay ganap ng 11:20 sa buong kapuluan ng umaga. 11:20 AM. Oop. Paano mga boss? Nood na lang. Thank you.